Paragon. And, kasi gaulan, go na gapon. Yung ko siya yung nakusod. But, yeah. So far, ako ito ko safe. Let's go. Okay, so ako Sephora. And check na ko to. The Ordinary. And hyaluronic ra ang naa. Glycolic acid. Wala yung glycolic acid sa ilaha. Ay nara. Pero dako kay resyo. So pag 770 baht. Nagpaload ko 500. So, nana kong food. So, it's from here, hi. Katong or insane crab something, fried rice. And then ako ang chat ng naka-struggle diri sa Siam Paragon. Kay kamera kayo ang tables. But yeah, here we are. Finally, kita na ko sa kong pagtulog-tulog. Ginakonect nila ang mga malls sa kaning mga ingaling mga bridge. Though station po siya. Pero pwede ka mong dali para maadto sa laing way. Connected siya ingaling nga bridge. And padulong na siya sa CentralwOrld, which is nice. Kaya dili ka maulanan. So, and convenient kayo kayo dito maling sa bundok. So, di ba amazing? Tastify CentralwOrld. Ay, 1 plus man. Sa kamoto. Ito lang. Ito ang price. Cute kayong El Sol na store. Dami ka mga cute sa mga dress. Sa CentralwOrld, no? I'm mas ganahan ko sa vibe dari kay ingaw. I'm like sa Siam Paragon, mura kag ma-overwhelm. Kaya doon kay tao jud. And then lisod kay navigate ang place. So ang kung nabawaan kay lisod po daw dari sa CentralwOrld, pero lalaban tayo dito magpatakawog liko-liko. So yeah, let's go. Naay Habayanas nga store. Tanaw na to ko na atong sinilas ni JK. Piling na ko na. Yun naman. Or na-ater nga sa'yo. Ay. Mao ba ni? Mao ba ni? Or white, di ba to? Kalimutan ko sa'yo yung sinilas. Or white po ang straps. Ay, check Sephora. Check yung mga makeup. Naku sila is skating ring. Cute. Doon ka mag-try. Kamingaw ka. You unlike sa Manila. Naraan. Ano? Ikonji. Cute.
ako lang pinaka lang. So let's try. So muna ako napalit no, worth 3K and daghan na kayo siya. And I think na siya discount kay supposedly 2K plus ako ang mabayaran, but niabot na siya 1.6. I don't know kung sa ingit to, but muna na siya. And nag-goal na ko basta mga over baggage ko. Oh my gosh! But yeah, let's go. Okay, so yan siya. How to go down. No, so nasa walk later. Dili ko gusto nga i-push siya kay basig malahos ko. But anyways, I hope na dili ko mag-over baggage. Medyo bugat siya. Pero lalaban tayo. So yeah. From second floor, dire mo agi para kung namoy cart. So let's go. Is 1925 Paragon. Kailangan man tang person ato na to akong friend nga nagstay na din and kay kaulan man supposedly mag-bolt ko patong sa station pero layo siya and kusog ang ulan. So magbaklay na lang. Ano pa akong car? 58 baht going to Yak. On sa na siya pag-pronounce. And then, so dito may makita. So let's go. Papaya salad, 60 baht. Padapao, shrimp, sushi, papaya salad. Ano mo? Kuan, pork with garlic. Then gyoza. Atay. Okay, sige. Kasi the difference nila ano? Kani oil. Kani wala. Dry lang. Okay, sige, sige. Kana mas mayo. Dry lang. Dry lang. 30 minutes.
friend. My friend? Your friend? Yeah. Ah. My friend Philippines nga. Girl? Pacquiao. Ah, Manny Pacquiao. Oh yeah, But yeah. I But know. yeah, it's just E. No, I Same, yeah. Dali ko mag-breakfast sa Subway. Alam yun ta mag Thai food pero mag-Thai milk tea na lang ko. Yes sir. So yeah, let's go. 175 baht. Nagkaturo ba ito sa prato na. Anyways, nanamag ko sa airport. Manila. Nagkaon ako dali sa pancake house, buttermilk, pan chicken, golden brown waffle. Dari na ako kay Roger Space sa job. Sa 50.5 Bangkok. But anyways, let's see.